Ryan. Ako si Ampin. Matthew. Ako si Shen. Ako si Celine. Ako si Ayet. Ako si Kate. Ako si Cass. Ako si Sheka. Ako si Sam. Ako si JP. Ako si Rain. Ako si Rian. Ako si Rizan. Ako si Hans. Ako si Fer. Ako si Francel. Ako si Christine May. Isang taon na naman ang lumipas. Isang taon na naman ang nagdaan. Ang dami nagdaan sa 12 buwan. Maraming natutunan ang lahat ng estudyante at talents ng soundstage sa isang taong lumipas. Mas marami pa kayong aabangan ng mga projects ng soundstage sa 2020. At nais po naming magpasalamat sa mga magulang, kaibigan at pamilya na walang sawang sumuporta sa amin at sa soundstage. Bati namin sa inyo Ay isang maligayang Pasko, maligayang Pasko, maligayang Pasko, At manigong bagong taon! maligong bagong taon! Maligong bagong taon! At maligong bagong taon! Mula sa soundstage at SSTV, sama-sama tayo. Nagkita-kita tayo muli sa 2020. Soundstage was training ice.